tagi ako yung rason Din. nga karuyag nim umuli ngadto. Ano nga rason? Kahit akon, makakita ako na akong mga pamilya. Kaya giagyan makita din ang Yolanda. Ani lang pagkatubangin ako patay na. Mas marupay ni maipadangat lugod ngadto. Kung hinumat nakakitahay mo, nakakilala akong classmate nga taga Negros, mga kilala naton dida nga adi hitatay Antonino, ngayon na iton ngaran Antonio Solido, adi barangay barangay Magay o Solibyo. Solibyo nga adi barangay Magay, Tanawan Litin, Talon. Baga karuyag niya mangumusta niya mga pamilya. Kamusta na ako mga kabugtuan nila City Cadiz, kung ano ka mo nila, kung mga buhay pa ka mo. Kung hinot buhay niyo, kung pwede ka mo mapadaran surat kay maramantos lang ari ka di surat. Ito yung pinakaunang pinakaunang inuwaw dito sa Tanawan na meron camera, may nagla-vlog. Uy, shoutout kita. Malaay mo naman makakasakay ng kilin na Oh my God, spaceship. Spaceship. Oo. So, shoutout kita kan mana yung ngaran. Bet po, bet yan. Mana bet. Oh, shoutout kita. Kami nga dyan, ano, kalipay. Yung tidak. Rico. So, good afternoon. Today is February 28 pa rin. Ada katitima pala gihapon naton didi naton sinisari nga 3 o'clock habit. O yan na matikadi kita hamagay. Inin matisting naman kita. Sirin pa pag-urusahon tayo ni nga aton na spaceship ngan mga public service or mga panawagan o kung ano man ano. Pare man lang ni testing man lang ni pareha sa una. Kay may ada didi ko no sa ngalagas nya 84 na hintalo nagiinulian nga to ni Gross. Ada makatakod pa magkuno, ada papasya dahon talo, ada barangay Magay. Sa sayod ka mo hini mapakadto kita yan na. May na sumakay nga diyan kita dapat may rocket. Isakaya na rin kita para sa rocket. Siyempre iawat kita pag pamuro ditong tag-gis-gis ato na lagi na dulong na diha San Roque Dapit yan ha, balik kita na diha tigadi kita Magay na amo ni dinis Magay. Oo, so ani kita din yung masimang di na kita didipit ha kuan adi man o Dani. Oo, mapay nga kulop Mano Dani. May barkada ni Mano Raymond. Makita ni Mano Raymond. Mapay nga kulop. Ako ni mo nawawarang nga po. Balita o Mano Toto. Ikaw Mano Toto. Ano ni mo apelyido? Solibyo. Solibyo. Okay lang mabidyohan ka. Kay baga nagsiring man ni Mano Iboy. Boy Maka no? Boy Maka nga karuyag ni manawagan ha Rapid Tulpo. Karuyag ni mamuli ni Gross. Tinuod dire. Sige, para ka makakuan uli nga tayo. Pakasyon. Ano ko rin dito si Waray Kupasay. Mo nga ni kay May pagproblema. karuyag ni mo manadaw muli, oray man lahi ni taton. Oo. Nga bayan labaga, may dala ba baga maluhihay mo ba, may dala ba makadungog. Nga karuyag ni mintalon makauli ngadto ayo. Amo ni pagkakataon para manawagan ka kay karuyag man ni Rapid Tulpo ta kay kiti nag-alog didto. Anyway, narayla. Oo. Ano man? Ikaw ano na nimo kuan mapakian na la ko ha, mga pakian na bato nala. Ano, okay ka lang matok daw or malingkod. Makuha gyud pagit lingkuran. Oo. Wala gyud kay wari batasan nasusulod la. Dapat may yan naman ito. May ano, siri pa ni Mano Dani, may naman ito nga wari batasan ta. Oh, sugaron tayo ni. Sige daw. Oh, pero timidad. 81 na. 81 ang siringay mo. Dire, nag-iba. Nag-iba? 81 na. Yan na. Ano Ging man? kwan. Kaya nagbago man ang kwan niya na kanina. Anak ko ni Dad
Sinta na la. Sinta. O nag-iban. Ang gimbasaran, akon anak. Okay, okay. Sugaron tayo ni. So, ano ti mo tunay nga ngaran? Nakalimutan. Antonio. Uy! Antonio! Ako yung Anthony, ginining lisla. Kay Hato. Jiri, ayaw na la. Idagpakyan na la at bato na ha. Ano ti mo tunay nga ngaran? Nag-iba man niya na kay Antonio na kay Hato pag pangubramon senyor. At akong good kod ngaran dito amon Antonino. Antonino. Dini kapag pangubramon senyor nag Antonio. Okay. So yan, ating tunay nga ngaran, Antonino dito. Antonino, pero Antonio, itim apelyido. Sulibyo. Solibyo. 80 anyos, taga Marangay Magay. Pero, ano yung sinisari nga dito, hainit nga lugar? Negros. Negros. Hainit Negros. Bado? Cadiz. Akadis. Negros. Pero nakatuig din ni Hatanawan. Sus na yan. Wala ko tigaman kung pila. Takay kay kung di ka na nakakatigaman, makakatigaman ka pa nga to pag uli ha, Negros. Oo. Kaya ni mo mapagatin ikaw lang ang sa. Kaya ba? Kusyo na o. Ispikarata ikaw. Damo ka kasakay. Tekang din eh. Pasakay ka ormok. Usa. Okay. Pag tekang ka ormok, pasakay para Cebu. Okay. 2. Pagkabot Cebu, mahurun ka arayo sa gabi kay alas 4 nga to Toledo, alas 4 magkahon biyahe. Itong Toledo, Cebu pa iton. Pagkabot din na Toledo, pagkaga masakay ka, pag nganto na hamon, San Carlos. San Carlos. Negros. Negros. San Carlos, Negros iton. Maaram nakita baga kumita kay no sa ko nga classmate nga may danira picture han San Carlos. Kaya Negros na ngayon ito. Negros. San Carlos. Piperati mo anak. Anak tululay iton. May da ka nasawa. Kamo ton tulong nga anak. Hay man ni masawa yan na. Ato dulag na bantay dito't bata. Okay. So, iton nga mo pagkadto yan na ha, Negros pag uli. Ano ti mo rason? Sige daw, tagi ako yung rason Din. nga karuyag ni umuli nga to. Ano nga rason? Kahit akon, makakita ako na akon mga pamilya. Kaya giagyan makita din ang Yolanda. Anila pagkatubangin ako patay na. Ano pagpakya na hirahin o taad to yan ang ngayon mo pamilya? Kay walo lang kaming magbugto ha. 7 lang kaming ginawas. 2. Ha, itakpakya na hirahin o taad to nga pamilya? Ang magurangod abot ko mga buhay patron. Cesar. Itsunod Artemio. So bali 8 ka mo, bali 7, 2 ka mo ginawas nga. Itsunod Pedro. Itsunod babae Erlinda. Itsunod ako. Antonino. Itsunod Gaudioso. Puto Relio. Puro ito na adto. Relio ang puto. Paglakat nagulang kami adi Davao kaya kami magbulag. Okay, pero itiba ito na adto talaga ha? Ito nga 7 kaya walo kami doon ginawas. Unom na bilin na Ato tun dito palakat ko dito. Asin Cadiz. Asin Dabayabas. Kaupay niya naman daan niya kumbaga may kortano diret sumapod nga dito ba diret sa pamasyada kita damo tuyab dito bada kay siyudad iton siyudad Kay- di ka na nakitan maupay biarap na so kay nang lan ngayon may dakagud talaga upod nga dito bisan la pera kadlaw nga dito mo unta kinanglan gud may upod kay diri ka pwede kang pagkananglitan gabi na may dahil mo magpakita nga babae nga white lady tawaray kaya kinanglan gud may upod kay danay ko sa magkait katumba aba daw tawaray masaring to na ako niton iba di rin na ngayon kinanglanon ni tatay palakton pero maram pa ko susi maram pa ko nga to amon ko pero kasi problema kasi to niya na ito mo kondisyon amo na
Kung mas maupay ito nala, gabay ka nala diri maglinakat, manawagan nala kita nga makaabot ini ngadto kung hinuman baga taga didto nga kung sangkay para ini nga video umabot ngadto makilala nira kung hinuman ta bangin naton may dakulot classmate didto nga makakuanhin kuan ani mo pinangaranan adto man ito na San Carlos may Cadiz Diri San Carlos. aw Ada akong inokyan. oo ani mo mga kabugtuan ba kung hain dapit ba Amo ton, Cadiz. Ara man kami pakuan barangay Bayabas. oo Bayabas ikaw. oh kuno nala sugaron ta nala ini ano kay diri kita iton ako ultimo mismo hi ako kumbaga ako ti imo anak diri tayo na ikaw tutugutan paglakat Okay. kay una-una nga daan itaging kukuan hay mo ti imo seguridad Oh. ta kung malakat ka nga usa pastilan Ginoo makuri bangin mawara ka kalsada dako pat nga baratono ni Antonio kaya ako ikaduha kung pananglitan may dakaman kaupod siyempre dubliton iyo budget Alam. oh ay diri kita gihapon nasabot pananglitan may daman na iyo maghatag iya ko di lata kay magpapatapod nga pinagihinin dayon in mag-expect ka makaunahon na kadayon nga uy nanawagan may dana makakuan dira kito sugad kung nagnatisting la kita ini Oo. natisting kay bangin la mas marupay ini may padangat lugod ngadto nga kung hinumat nakakitahay mo nakakilala akong classmate nga taga Negros mga kilala naton dida nga adi hitatay Antonino ngayon na iton ngaran Antonio Solido adi barangay barangay Magay o Solibyo nga adi barangay Magay Tanawan Litin talon baga karoyag niya mangumusta niya mga pamilya inailiw in talon na di kay simpre 80 na edad 40 years na da sobra. 40 years na ano din 40 anyos ka na din niya Magay Oo. Hmm. Amo na. Sige ikaw na lang pagyakan luwat pagyakan panawagan ka imo mga bugto Ano man. magpanawagan magyakan ka ba Haira Ano man. mangumusta kung ano natin mo mensahe Haira sige ako lang makapot Oo. po Basig na ako nga kamusta na kung di na ang mga kabugtuan. oo sige Oo. Ano man tiyo kung ano kung mga buhay pa ba kamo? Kaya ako dinibuhi pa man ako. ano gisulti ano gisulti mo sa ano sige daw ano sulti doon Bisaya Oh, bisa. o sige magbisaya ka doon para maintindihan nila Amo na ni ako jakan. aw amo na Makaintindi na tundira. aw iya kulat din nakaintindi Oo. aw siya Anya ako jakan, kintindi na nila. okay sige Oo. so sige pangumusta kita otro Kamusta na ako mga kabugtuan nila? City Cadiz, kung ano ka mo nila, kung mga buhay pa ka mo. Kung hinot buhay niyo, kung pwede ka mo mapadaran surat kay maraman to lang ari kadi surat itun. Kamo na. kung ano man pakiwa itong baso sugad amoy ni tatay Antonino Solibyo Didia barangay Magay so aton lainin baga gintistingan pagkanim pero amo inin amo ito nung takon nakagkita man kamo na akong kuan makakuan kita makapanawagan kita hayya kabugtuan pamilya didto San Carlos Negros Dili sa Carlos. kaya Kasang durungan ton. oo pero Cadiz. amo ton nga Cadiz Cadiz Negros Asin da bayabas. Asin da Bayabas mamay kala okay Amo to dia. tala tay amo lang to ha Ala, thank you Salamat. Naigos mamatay. okay oo sige mano oo Naigos gad mamatay. waray ka ngayon bumayahin din ni Didi akan balay nga usa. ani mo to baga Ito man pagkong kami da pito. Tulo lang kami nabuhi. ha Tulo. pito ka mo tapos tulo ka mong nabuhi Duwang bata namatay. ngayaik Aray gad. Amo to na. Bag mo namatay nang anay ikon lo gado no tala mano dani Sige. no thank you ha
Ano to yung mo yun to? Parela. Amo adto hiya kay to nagsumat kanina. Ha kunti ini. Oo. Thank you, thank you. Mo nga ni. Thank you. Sige tay. Okay, okay. SOS ano? Para makikyat to. Kabaro kikyat to iyo. Hi vlog! Hi Welcome to vlog. my guys! Welcome to my guys. Ano, kita yan yung mga ano. Okay ka matakon last yan ang pasaheros. Eh ano? Kaya siyempre, di kita pwede magdinamo. Kaya romaniti balot yung mga pasaheros. Balitaw. Shower out! Shower out! Alaga daw, mga siraraw tinanay. Sige na nga, pangarani tayo magsasararaw. Sararaw, puno, sararaw. Shower out! Ikaw ano, kanakalis ka na? Ako. Wow, graduating. First year. Albert, kailangan mo kurso. Fisheries. Wow! Oo, so kaya nag-fisheries din nila. Maghihimon mga kuhan. Pankuang kangayan, Mika Sardin. Siyempre, pag estudyante ka, may adawiyab-uyab. Di ba, Ben? Naataway mo. Ataway ko ito. Bawal. Bawal mo na. Bawal pa. Kaya matabok kita kay hindi ako. Oo, ano yan, pwede natatabog ka ha. Ay, napitan to. Hindi ni. Ano yan, di lamay. Kabayan may da inkanto nga kumuhan. Bye-bye. Ah, napitin mo. Hindi nila kami Oh, Dini, oh, Rico. Rico ngayon ni nanay. Thank you. Thank you. Salamat. Oh, isa pa yan. Thank you for the time. Thank you also. Yes. Makadilot kita na ate. Oray. Nagbabaro-baro na. Bago laki ni. Bago lang ko nga nagkupa ni ginawa ko. SOS. Okay, sige, go ahead. Hi. Ha, dapit yung balay. Saan ang patron din ni? Saan gato nyo? Uy, mapahinga kulop! Saan ang patron din ni? John Por, makaniya ko ha. Oo, na ba? Adi, shoutout kita. At mga kuhan, mga kasangkayan, di man no? Aba daw, okay. Shoutout kita iyo din ni. Pwede po ngayon mga sangkay din ni. Patron na lang kita, kirikta. Ah, patron. Oh. Yes, how are you? Vlog kita. Ngayon kita. Wala. How agora? Sabi, pwede ako nagkikain mo. Uy, shoutout kita. Malain mo naman makakasakay ng kinin na Oh my god, spaceship. One spaceship. Oo. So, shoutout kita kan mana yung ngaran. Bet po, bet yan. Manabit. Oh, shoutout kita. Kami nga da, ano, kagipay. Ah, iyong tidak. Rico. Makaunda. Mayaman pala kayo, ma'am. Naman. Manabit. Malain mo yan na makakasakay ako. Kakalurin ko. Parehas pala yung isa kanina. Opo. Yung isang dyan din na ano, na ali, eh, ano rin pala. Tinanong ko sila kung kilala nila si San Caytonio. Eh sabi niya, eh hindi daw. Oo daw, kilala. Nagkikilala, nagkikita daw niya sa Facebook. Hindi nila alam ako yun. Kaya tinanong ko. Eh, ngayon, nakakilala na kayo sa akin, ha? Sabi ko, yung kortina mo kasi, Ah, ang katunyuha tayo na. kulay green. Sabi ko, pwede ko kaya makikita yung sandali. Oh, salamat. Kahit pa paano, may napapasaya tayo. Yun lang naman ang ating hangarin na magpasaya. Isapan pa, nagbibiyay na sa ang ganda siya. Marami na nandun kayo sa ano eh. Munisipyo, no? Oo. Eh ako, pag ano talaga, pipila na lang ako pag ano. Pipila na lang. Matagal na.
iba nasa abroad. Ay, kilala ko yun ah. Yung mga ganon, yung may mga kamag-anak na nasa Manila. Ala, si ano yun ah. Diba? Kasi ito yung pinakaunang ano eh, pinakaunang inuaw dito sa Tanawan na meron camera, may nag-vlog. Eh dati naman kasi nag-vlog ako, pero ika nga eh, para maiba naman. Kahit noon pa yung nagmumotor para kayo single, namamasyal kayo, napanood ko yan. Matagal na pala kayong follower. Yes! Oh my goodness! Ang sarap naman. Saan ka pupunta, naka-single motor ka. Oo. Kasi yung una, yung purpose ko sa pag-vlog, makaikot ng 54 barangays dito sa atin. Eh na-achieve ko naman yung kahit pa paano dahil sa mga piyesta-piyesta. Kahit pa paano na ano ko rin, nakompleto ko yung 54 barangay. Tamang-tama, ikaw yung pinakalas ko na pasahero. Oh, talaga? Oo. Talaga naman. Pauwi na rin kasi 45%. Oo, kailangan i-charge na to. Makakuha naman, no? 47. Sakto lang. Oo. Pero kaya pa naman ito, mga ano. Pero kung yung malayo ng Oo, pasahero mo, hindi na. mahirap. Baka maglobat.